So in this tutorial, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-change ng time doon sa clock ng ating Sniper 150. So unang step, i-turn on muna natin yung ating motor. Yan. So hintayin nyo munang mawala yung mga indicators nya, and then dito sa panel na ito, nandito yung ating time. Kung wala pa dito yung time ninyo sa panel, i-click nyo lang ito ng paulit-ulit. So ito, fuel economy, average fuel consumption. Ito naman yung odometer natin, yung trip 1 and then trip 2. So dito tayo sa time, since ang nakalagay sa aking time dito sa aking motor ay 12:32, pero ang oras ngayon is 6:18. So paano nga ba natin papalitan yan? Una, palitan muna natin yung hour dito, then bago yung minutes. So para sa pagpapalit ng time, ilong press nyo lang ito hanggang makita ninyo na yung first na number ay nagbi-blink. So long press natin. Yan. So nagbi-blink na yung first number natin. So i-set natin siya sa 6 kasi alas 6 na ngayon. So click nyo lang ito, pindot lang hanggang makita natin yung number 6. So 1, 2, 3, 4, 5, then 6. So pag na-set na natin yung desired na time natin sa oras, is ilong press ulit natin ng matagal hanggang mawala yung blink ng number 6. So long press. Ayan. So nawala yung blink ng number 6. Sumunod naman yung minutes. So ang oras natin ngayon ay 6:19. So palitan, probably maging 6:21. Mag-advance tayo ng 2 minutes. So click lang natin hanggang makaabot tayo dun sa number 21. (19, 20, and then 21. So naset na natin yung ating time dito sa ating Sniper 150. Para ma-finalize ito, ilong press ulit natin itong button na ito. So long press natin. Okay. So naset na natin yung time dito sa ating sa clock ng ating Sniper 150. So 6:21 sa ating clock dito sa Sniper, and then 6:20 naman dito sa aking cellphone. So mag-advance lang tayo ng 1 minuto. Yan. So kung titignan natin, pindutin lang natin ang button ulit, tapos check natin yung mga information doon. So ganun pa rin, odo, trip 1, trip 2, and then yung ating clock is naset na sa 6:21. So basically ganun lang mag-set ng ating time doon sa clock ng ating Sniper 150. Yan. So kung hindi nyo pa alam at hindi nyo na pa adjust dun sa kasa yung time, so ganito lang kasimple guys. Yan. So sana nakatulong tong video tutorial na ito, and don't forget to click the notification bell and subscribe sa aking channel.